Annyeonghaseyo! Ito ang pambato ko, ang Korean Army Stew or Budae Jjigae. So let's start mga Mars! Actually, madali lang to. I-assemble lang natin lahat ng mga kailangan. Ilagay sa stew. Ito, enoki mushrooms. Ito naman, fish cake, rice cake. Actually, depende talaga sa'yo kung gaano kadami yung ilalagay mo, kung ano yung ilalagay mo. So, ito naman, tofu. Yeah. Actually, kaya siya tinawag na Korean Army Stew kasi yung mga nag-army sa Korea, wala silang masyadong, if they're on the job, and usually, ito lang kasi yung mga kinakain nila and they have fresh produce. So, ito na lang yung niluluto nila. So, kaya siya tinawag na Korean Army Stew. Yan. So, we have sausage here. Ito naman, oyster mushrooms. Yan. I-assemble mo lang siya. Ito naman, shiitake. Lagay natin ito sa side. And then, ang luncheon meat. Lagay natin dito. Sobrang dali lang talaga nito. And, of course, yung staple ng Korean cuisine, which is kimchi. Alam niyo bang naunahan ka pang makarating ng kimchi sa outer space? Ang unang Korean astronaut ay nagbaon ng kimchi pero suportado rin siya ng gobyerno nila. They wanted to study kung paano mababawasan ang amoy nito at paano patayin ang bacteria without sacrificing the taste. So if you notice, ito lang muna yung ilalagay. Iuhuli natin yung green onions, yung instant ramen, tsaka ito. Ito yung susunod natin, yung broth. This is 4 cups of chicken broth. So, lalagay na natin siya. Bale, ito yung base ng stew. And then next, we are going to mix our sauce. Yan. This is soy sauce, brown sugar, or sugar, kahit ano actually pwede. Ito naman, this is gochujang or red pepper paste. One of the staples also of Korean cuisine. Yan, mix lang natin siya. And then, garlic. Yung measurements kasi depende talaga sa panlasa mo, so it doesn't really matter. Basta you have all the ingredients na kailangan sa recipe. And last but not least, this is red pepper powder. So since mahilig yung mga Koreans sa spicy, we'll make it spicy. And then, lalagay na natin siya dito. Aantayin lang natin mag-simmer or mag-boil yung buong stew. Okay guys, ngayon it's time to put in the last 3 ingredients habang nagbo-boil na siya. So ito naman, ramen noodles na walang packet. So ito ilalagay natin sa gitna. Yan. Siyempre, cheese. Actually, optional yung cheese. Kung gusto niyo na may cheese, edi maglagay kayo ng cheese. So we're gonna put cheese here lang. And of course, it's green onion. So, yan. Para may kulay lang yung stew natin.
push natin konti yung noodles para maluto siya. Okay, we're gonna let this boil and then mamaya, tapos na siya, guys. Mga Mars at Par, kain na! Here we go. Wow! Yan. Ganda naman ang itsura niya. So true. At perfect sa malamig-lamig na gabi. Sobra. Actually, kanina pa ako nagugutom. Saktong-sakto to, Mars. Spicy ba to, Mars? Yes. Okay, alalay-alalay lang sa spice. Yeah. Tikman natin. Grabe, parang napakadami ng laman. Okay, I'm gonna try this. Maanghang nga, Maanghang. Maanghang? Okay. Mahilig ka sa super anghang pala? O hindi naman? Hindi naman. Sarap. Sarap niya. Siksik na siksik sa laman. Nice one, Mars! Thanks, Original ang lasa, ha? In Original. fairness, ha? Thank you. Achieve na achieve ang pagiging Korean. Thank True. you, Mars Ina. You're welcome. When we return, si Pars Kevin naman na magpapakita sa atin ng ilang nakakatuwang handy Mars craft. Sutukan yan sa pagbabalik ng Mars!